Umalis na ang miyembro ng Joe family sa auction house at sumakay sa flotong battleship. Sa kanilang paglalakbay ay may napansin ang Marshal Grandmaster na anomalya sa kanilang daanan. Tinawag nito ang dalawa para tignan kung ano ito. Isang malaking kabundukan ang bigla na lamang sumulpat sa daan pabalik sa kapitolyo ng Dust Flame Empire. Tinanong nila kung nagkamali ba ng direksyon na pinuntahan ng Marshall Grandmaster subalit sumagot ito na hindi siya nagkamali dahil dito mismo ang dinaan nila papunta sa auction house. Inutos ng isa nilang kasama na bumalik na sila dahil malapit na silang bumangga sa bundok subalit nang subukan ng Marshall Grandmaster tignan ng record needle device ay sinasabi nito na nasa tama silang direksyon. Ang Marshall Grandmaster ay naramdaman ang nagbabadyang panganib kaya pinaalalahanan niya ang dalawa na maghanda. Maya-maya lamang ay tila gumalaw ang bundok nang papalapit na sila dito at tila bumabagsak ito sa kanilang direksyon. Ilang sandali lamang ay tuluyan nang bumagsak patungo sa kanila ang bundok. Iniisip ng isa nilang kasama na mayroong legendary being ang nagko-control nito para sila ay atakihin. Sinubukan pa nilang umalis kaya dali-daling tumalon ang tatlo at iniwan ang floating battleship. Sa kanilang paglingon ay nakita nila na malapit na silang abutan ng bundok at nauna ng Mavisac ang floating battleship. Silang tatlo ay handa nang saluhin ang impact dahil batid nila na malabo na silang makatakbo. Subalit nang tumama na ito sa kanila ay bigla na lamang nawala ang bundok at nakita nila na maayos perin ang floating battleship. Lumingon-lingon si Joe Chuan sa paligid at napagtanto niya na isa lamang pala itong ilusyon. Sa likod nila ay sumulpot si Lilion Shao na may dalang yellow net at kinuha ang kanilang floating battleship. Ilang saglit lang ay malapit na ni Lilion Shao makuha ang floating battleship subalit hindi nila nagawang umaksyon sa ginagawa ni Lilion Shao dahil sa sobrang pagkabigla. Nang makuha na ni Lilion Shao ang floating battleship ay naisagawa na niya ang unang hakbang sa kanyang plano. Galit na galit ang Joe members subalit hindi sila agad umatake dahil hinihintay pa nila kung may mga kasama ito. Tinanong muna nila ang pagkakakilanlan ni Liyun Shao at ang isa sa Marshal King ay inutusan si Liyun Shao na ibalik ang floating battleship. Nagpakilala si Liyun Shao bilang City Lord ng Marshal Flame City. Nagkaroon na ng sapat na lakas ng loob ang Joe members nang malaman nilang isa lamang palang City Lord sa maliit na bansa ang kanilang kaharap. Pinakalma ng Marshal Grandmaster ang kanyang kasama at nagtanong kung bakit nagbibiro ng ganito si Liyun Shao sa kanila. Sumagot si Li Yun Shao nang may kompiyansa sa sarili at sinabing kapos siya sa budget dahil kakaupo pa lamang niya bilang city lord ng Marshall Flame City, kaya kailangan niya munang hiramin ang floating battleship at five-line tripod sa kanila. Dagdag pa ni Li Yun Shao na ibabalik niya rin ito pagdating ng panahon. Tinuwanan naman siya ng Marshall King dahil paano niya iyon gagawin kung isa lamang si Li Yun Shao na Marshall Master. Ang isa sa mga kasama nila ay hindi nakapagtimpi sa ginagawa ni Leon Shao na panggagago sa kanila at sinimulan na nitong mag-ipon ng pang-atake sa kanyang kamay. Isang malaking atake ang ibinato nito kay Leon Shao subalit na natili pa ring kalmado si Leon Shao at hindi umaalis sa kanyang kinatatayuan para saluhin ang atake. Nang tumama ito kay Leon Shao ay para lang itong hangin na bumangga sa pader. Nagulat ang umatake at unti-unti nang kinakabahan dahil ang atake na ginawa niya ay hindi basta-basta kayang salagin ng isang martial master at kung tutuusin ay may lakas itong kayang paslangin sa isang atake ang isang martial lord subalit sa harap ni Leon Xiao na isa lamang na martial master ay baliwala lamang ito. Muli siyang tinanong ng Marshal Grandmaster kung nais ba talaga ni Leon Xiao kalabanin ang kanilang pamilya Zhou na kabilang sa Fourth Grade Family ng Dust Flame Empire. Dagdag pa nito na alam nila na si Leon Xiao ang pumaslang Kila Cheng Fei ji at Shenyang Jia na kabilang din sa Noble Family ng Dust Flame Empire. Tinanong niya si Leon Xiao kung ano ang tumatakbo sa isip nito at kinakalaban niya ang mga noble power sa Dust Flame Empire. Ninisyon lamang siya ni Li Yun Shao dahil ang kanilang noble game Lee ay mayroon lamang isang libong taon na history samantala ang kanya ng mga nakalaban ay higit pa sa kanilang inaakala dahil minsan na niyang kinalaban ang mga nilalang na may sampung libo taon na history. Naubos na ang pasensya ng mga kalaban at ayaw nang makipag-usap kay Li Yun Shao dahil puro na lamang kahanginan ang lumalabas sa bibig nito, kaya sinimulan na nila ang labanan. Naunang umatake ang isang Marshall King at nang tatama na ito kay Leon Xiao ay bigla itong sinalo ni Commander Xiao na sumulpot mula sa likod ni Leon Xiao. Habang hawak-hawak ni Commander Xiao ang Marshall King ay naghahanda na siya ng kanyang atake. Huli na nang malaman nito na isang 8-star Marshall King si Commander Xiao kaya tinamaan siya ng atake at tumilapon sa kalangitan. Nakilala naman ng Marshal Grandmaster si Commander Shao dahil si Commander Shao ay kilalang protector ng bansang Tian Shui. Tinanong ng Marshal Grandmaster si Commander Shao kung hindi ba ito natatakot na baka nila ang bansang Tian Shui. Sumagot lamang si Commander Shao na wala siyang paki sa gusto nilang gawin. Dahil walang balak umatras nila Li Yun Shao ay inutusan ng Marshal Grandmaster na atakihin si Commander Shao, Subalit ng pasugad na ito ay biglang sumulpot ang mga pulang linya sa ibaba na hinabol ang Marshal King hanggang sa abutan ito at makulong. Si Yun Shang at Cheng Dai Sheng ang nagko-control -co ng pulang linya na mula sa formation na binigay ni Li Yun para ikulong ang Marshal King. Minaliit naman ito ng Marshal King sa pag-aakalang hindi sapat ang dalawang Marshal Lord para ikulong siya sa formation. Inatake niya ng ilang ulit ang formation subalit hindi man lang ito nagalaw ng kahit kunti. Natuwa naman sila Yun Shang at Cheng Dai Sheng dahil ang formation nila ay nagawang makulong at mapawalang bisa ang isang Martial King. Galit na galit na umatake ng buong lakas ang Martial King subalit hindi peren ito sapat para matibag ang formation. Si Commander Shao ay nagtungo na sa isa pang Martial King na tumalsik kanina, habang si Leon Shao naman ay naiwan para harapin ang Martial Grandmaster. Naunawaan naman ng Marshal Grandmaster ang plano ni Li Yun Shao na unahin muna ang dalawang Marshal King pagkatapos nitong makuha ang flotong battleship nila. Tinanong ng Marshal Grandmaster kung sino ang inihanda ni Li Yun Shao para sa kanya dahil isa siyang Marshal Grandmaster at malabo naman na si Li Yun Shao ang tatapat sa kanya dahil isa lamang itong Marshal Master. Dahil walang maibigay si Li Yun Shao ay inisip ng Marshal Grandmaster na siya na nga ang kanyang makakalaban. Nilabas nito ang kanyang sandata mula sa kanyang bunganga para paslangin si Liyun Shao at iligtas ang dalawa niyang kasama. Dalidaling sumugod ang Marshall Grandmaster patungo kay Leon Shao habang si Liyun Shao naman ay nananatiling kalmado lang at masaya dahil nasa Marshall Grandmaster ang five-line tripod na kanyang kailangan. Ang Marshall Grandmaster ay gumamit ng fake technique para subukan alamin kung may iba pa bang kasama si Liyun Shao at makapaghanda para dito. Umatras lang ng bahagya si Leon Shaw dahil batid niya na nag-aalinlangan pere ng Marshall Grandmaster sa pag-aakalang may inihanda si Leon Shaw para sa kanya. Ininsulto ni Leon, Shaw ang Marshall Grandmaster para lalo itong maguluhan at sinabing hindi niya kailangan matakot at maghanap pa ng iba na kasama niya dahil siya daw talaga ang makakalaban niya ng -one. -on -one. Ang Marshal Grandmaster ay naiilang peren kay Li Yun Shao pero sinubukan nitong umatake gamit ang unang seal ng Xuan Weapon subalit sa ginawa nitong atake ay napagalaman alaman ni Li Yun Shao na marami itong butas kaya naiwasan niya ito ng madali gamit ang Moonwalk Nether Step at sa huli ay nagawa pa makapatama ng isang simpleng atake sa Marshal Grandmaster. Binuksan ng Marshal Grandmaster ang ikalawang seal ng kanyang espada at lumabas dito ang isang malaking ahas. Napagtanto ni Li Yun Shao na ang espada na gamit ng Martial Grandmaster ay isang fourth year Zuan weapon at batid niya na hindi ito kayang ilagan kaya ginamit niya ang floating life seal para labanan ang Zuan weapon. Lumabas ang malaking kamay mula sa itaas na inatake ang ahas sa ibaba dahilan para mahati ito sa dalawa at tumalsik palayo ang espada sa kamay ng Martial Grandmaster. Gulat na gulat naman ang muli niyang damputin ang sira niyang espada, hindi niya lubos maisip kung anong teknik ang ginamit ni Leon Shao. Si Leon Shao ay lumabas sa mga usok at seri susong minaliit ang Martial Grandmaster at sinabing kung hanggang dito lamang ang lakas niya bilang Martial Grandmaster ay mabilis lamang siyang matatalo sa kanya. Hindi na makapag-isip ng tama ang Martial Grandmaster dahil ang Yuan Chi na nilabas ni Leon Shao ay sobrang lakas na kayang labanan ang kanyang fourth tier weapon sa buo nitong lakas. Ang Martial Grandmaster ay litong-lito na kaya nilabas na nito ang totoo niyang anyo bilang isang ahas na cobra. Napagtanto ni Leon Shaw na gumamit ang Martial Grandmaster ng demonic technique subalit imbis na matakot ay nang diri dito dahil ang sangkatauhan ay maraming technique subalit may ilan pa ring mga mangmang na martial artist ang umaasa sa demonic technique at inaalis ang kanilang pagiging tao. Sa atak ng ginawa ng Martial Grandmaster ay lumabas ang maraming ahas, naramdaman naman ni Liyun Shao ang lakas na taglay nito kaya nilabas na niya ang kanyang quasi 4 tier weapon Tiger tooth sa sword. Sa espada ni Liyun Shao ay lumabas ang aura ng isang galit na tigre, gamit ang teknik na Tiger Fang Sword Lotus Sword Song ay mabilis niyang naubos ang mga pasugod na ahas hanggang sa makaabot siya sa Demonic Martial Grandmaster. Hindi pa rin makapaniwala ang Martial Grandmaster sa taglay na lakas ni Liyun Shao kahit harap-harapan na niyang nakikita at nakakalaban ito. Dahil sa takot na matalo at makuha sa kanya ang tripod ay napilita ng Marshall Grandmaster na kumain ng demonification pill kahit sobra itong mapanganim. Nang mag-evolve ito dahil sa demonification ay lalong nang diri sa kanya si Leon Shao dahil tuluyan hanggang naubos ang pagiging tao nito. Ang malakas na Marshall Grandmaster ay mas lalo pang lumakas kaya sa mga punto ito ay nahihirapan na si Leon Shao. Nang malapit na si Leon Shao makagat ng dalawang ahas ay tumalon siya sa itaas at ginamit ang Moon Eye Technique. Sa paggamit niya ng Moon Eye Suppressor Technique ay nagkaroon siya ng maliit na sandali para mapatama ang isang malinis na atake gamit ang teknik na Tiger Fang Sword Lotus Sword Song. Sa sugat nitong tinamo ay lumabas ang Five Line Tripod. Napagtanto ni Li Yun Shao na kaya pala hindi niya gaanong maramdaman ang tripod dahil nasa loob ito ng katawan ng Martial Grandmaster. Nang tatangkain na itong kuhani ni Li Yun Shao ay naunahan siya ng Marshal Grandmaster at muli itong nilunok pabalik sa kanyang katawan. Napag-isip-isip ni Li Yun Shao na kailangan niya nang mapaslang ang pangit na ahas para lang makuha ang tripod dito. Lumingon si Li Yun Shao kay Commander Shao subalit hindi peren tapos ang laban nila ng Marshal King. Nilabas ng Marshal Grandmaster ang tripod at gagamitin ito pang atake kay Li Yun Shao. Binato niya ng malakas ang fifth-tier weapon kay Li Yun Shao at sa lakas ng impact nito ay nagpagulong-gulong sa lupa si Li Yun Shao. Bumilib naman ang Marshal Grandmaster dahil buhay pa si Li Yun Shao kahit na tinamaan ito ng buong buo ng fifth-tier weapon. Nakita ng Marshal Grandmaster na si Li Yun Shao ay hindi na makatayo at pinabayaan na rin ito ang kanyang weapon kaya naisipan ng Marshal Grandmaster na ulitin ang atake. Subalit nang ibubuga niya na ito ay biglang gumalaw ng kusa ang tripod sa loob ng kanyang bunganga. Nagtataka naman ang Marshall Grandmaster kung anong nangyayari at para hindi na ito mahirapan mag-isip ay ipinaliwanag ni Leon Shao na sinalo niya talaga ang atake para malagyan ng seal ang tripod. Napagtanto ng Marshall Grandmaster na habang dumedepensa si Leon Shao sa lakas ng impact ay sinasabay niyang lagyan ng seal ang tripod, ngayon niya lamang napagtanto ang talento at lakas ni Leon Shao dahil ang ginawa nito ay malabong mangyari kung hindi lubos na malalim ang iyong kaalaman pagdating sa Zuan Weapon. Nakontrol ni Leon Shao ang tripod at nagawa nitong higupin papasok sa loob ang malaking ahas. Sinubukan pang tumakas ng Marshall Grandmaster subalit wala itong magawa. Nakita ito nila Yun Shang at Cheng Dai Sheng at naisip na, sila ay nagwagi na. Ang Marshal King na nakakulong ay naramdaman ang paghina ng presensya ng Marshal Grandmaster at Marshal King niyang kasama. Nakita niya rin na sila Yun Shang ay wala sa konsentrasyon. Umatake siyang muli sa formation at matagumpay na nakatakas. Dali-dali itong nagtungo kay Li Yun Shao para umatake. Nang makita ito ni Li Yun ay ginamit niya ang first level ng kanyang body tyrant technique sabay punang harang ang tripod sa Marshal King. Napunta ang puwersa ng atake sa five-line tripod dahilan para makatakas ang Marshal Grandmaster. Hindi makapaniwala si Leon Xiao na nagawang wasaki ng Marshal King ang first stage ng body tyrant technique. Nakatakas na sana ng tuluyan ang Marshal Grandmaster subalit biglang dumating si Commander Xiao sinuntok ito pabalik sa tripod. Sinigawan niya si Leon Xiao para ikulong itong muli. Nagawa nila itong maikulong muli habang si Commander Shao ay kakaharapin na ang natitirang Marshal King. Si Leon Shao ay sinisimula ng kontrolin ang tripod habang ang dalawang commander ay bilib na nanunood sa likod. Si Cheng Dai Sheng ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita dahil ang five-line tripod ay fifth-tier weapon na maging silang mga Marshal Lord ay mahihirapan itong e-refine at gamitin subalit nagawa agad itong gamitin ni Leon Shao kahit na sandali palang itong nahahawakan ni Leon Shao. Sa isip-isip ni Leon Shao ay madali lamang sa kanya ito dahil siya mismo ang gumawa ng tripod na ito noong siya pa si Emperor Gu Feiyang. Si Leon Shao ay sinubukang i-refine ang Martial Grandmaster sa loob ng tripod. Si Commander Shao ay nagagawa lamang makalaban ng pantay sa Seven Star Martial King dahil kakatapos niya lang sa isang labanan. Inalok ni Yun Shang na tumulong sila kay Commander Shao subalit pinigilan sila ni Cheng Dai Sheng dahil makaksagabal lang sila sa labanan ng dalawa. Habang pinapanood nila ang labanan ay patuloy peren sa pagrefine si Li Yun Shao. Ilang sandali lamang ay napagtagumpayan na ni Li Yun Shao ang pag-refine sa Martial Grandmaster. Inaanti nila Cheng Dai Sheng kung lalabas ba ang Martial Grandmaster sa tripod subalit ang lumabas mula rito ay isang pil na agad kinuha ni Li Yun Shao. Tinanong nila Yun Xiang kung nasaan na ang Marshal Grandmaster na agad naman silang sinagot ni Li Yun Xiao sabay turo sa pil na kanyang hawak. Nagulat ang dalawang commander dahil ginawang pil ni Li Yun Xiao ang isang tao. Pinaliwanag naman ni Li Yun Xiao na hindi tao ang kanyang ginawang pil kundi isang demon dahil ang Marshal Grandmaster ay kumain ng demonification pil at gumamit ng demonic technique kaya ang soul, body, flesh at blood nito ay walang pinagkaiba sa demon. Kaya hindi malabong mar fine ang isang demon sa isang peel. Dagdag pa ni Leon Yun na ang demon peel na ito ay ipapakain niya kay Commander Shao para tuluyan na itong gumaling at ma-promote sa 9-star Martial King Realm. Nag-aalinlangan naman si Cheng Dai Sheng dahil baka mapatay sila ni Commander Shao kung malaman kung saan galing ang peel. Sumagot naman si Leon Shao na hindi naman ito malalaman kung hindi nila sasabihin. Matapos ang ilang sandali ay natapos na ang labanan nila Commander Xiao at napaslang na niya ang huling Marshal King. Si Leon Shao ay tinuloy na ang kanyang balak na ipakain kay Commander Shao ang pil, gumamit ito ng palusot sa pagod na Commander na mayroon siyang pil na kayang makapagpabalik ng kanyang energy at mapapromote siya sa 9 Star Marshal King. Nabigla naman si Commander Shao sa kanyang narinig dahil halos limang taon na siyang 8 Star Marshal King subalit wala siyang nagiging improvement sinabihan siya ni Li Yun Shao na kahit subukan niya lang ang pil. Agad naman itong kinain ni Commander Shao at tinangkapang pigilan ng dalawang commander. Inaakala ni Commander Shao na naiingit ang dalawa kaya ganyan sila makatingin. Nagtataka naman si Commander Xiao sa naging reaksyon ni Yun Xiang kaya hinarang siya ni Li Yun Shao at sinabing magpahinga na muna at e-absorb ang pill. Habang nag absorb ni Commander Shao ang pill ay inutusan niyang magligpit ng kalat ang mga commander para walang makitang bakas at hindi sila matuntan ng Zhou family. Hindi pa makapaniwala sila Cheng Dai Sheng na nagawa nilang mapatay ang tatlong powerhouse ng Zhou family. Nag-aalala siya na mas mahirap na nagkanilang kakaharapin dahil ginalit nila ang tatlong noble family sa Dust Flame Empire. Sumagot naman si Leon Xiao na hindi nila ito ginalit kundi sila ang nagsimula kaya sila nakatikim ng galit mula kila Leon Xiao. Sumagot naman si Cheng Dai Sheng na wala daw yung pinagkaiba. Iba naman ang pananaw ni Li Yun Shao dahil kapag sila Li Yun Xiao ang may mali at nagsimula ay maari pa silang mabuhay subalit kung sila Li Yun Shao naman ang sinimulan ng mga kalaban ay hindi niya na ito mga bubuhayin ilang sandali lamang ay natapos na silang makapaglinas ng bakas at narinig na rin nila ang sigaw ni Commander Shaw na siyang patunay na nagtagumpay ito na ma-promote sa 9-star Marshal King Realm Masaya itong ibinalita na hindi lamang siya na promote kundi gumaling Anren ang kanyang matagal ng injury sa katawan Binati naman ito ng dalawang commander habang masaya at nagpapasalamat si Commander Shaw kay Leon Shaw Tinanong ni Commander Shaw kung nasaan ang Marshal Grandmaster subalit sa naging reaksyon ng dalawa ay nakaramdam ng masamang hangin si Commander Shaw. Sinusubukang alamin ni Commander Shaw ang kanina pang naiilang na si Yun Xiang kaya sumabat na si Li Yun Shaw at pinaliwanag na sa buhay ng martial artist ang lahat ng bagay ay pwedeng gawing medicine. Ang martial grandmaster ay patay na dahil norify na niya ito sa isang pilgamit gamit ang tripod. Sa umpisa ay hindi agad ito naunawaan ni Commander Shao kaya nakatakbo pa sila Yun Shang at Cheng Dai Sheng subalit ng mahimasmasan ito at maunawaan na ang kanyang kinain ay pil mula sa ahas na Marshal Grandmaster ay naglabas ito ng katakot-takot na titig kay Li Yun Shao. Galit na galit si Commander Shao dahil pinakain siya ng kadiring pil kaya binugbog nito si Li Yun Shao. Nakabalik na sila sa Marshall Flame City at ang lahat ng nakakita kay Leon Shao ay nagtataka kung ano ang nangyari sa kaniyang mukha. Hindi makasagot si Leon Shao kaya sumenyas na lang ito na ayos lang siya. Ilang sandali lamang ay nalaman ng Ayla ang mga nangyari mula kay Cheng Dai Sheng. Binati nila si Commander Shao nang may pagkasarkastiko kaya ito napawalk out. Masaya na ibinalita ng kanyang lolo at ama na nagawa nila ang kanilang misyon at nakakulekta ng maraming kayamanan sa mga court official at mga nakaraang city lord. Dagdag pa nito na tinulungan sila ng emperor na ayusin ang mga naunang problema. Ibinalita rin ni Li Chunyang niyang napapunta na rin sa Marshall Flame City sila Lord Zhang at Lord Shu. Ipinabatid ni Li Yun na kailangan nila ng malaking puwersa sa lalong madaling panahon dahil kung hindi ay mawawasak ang Marshall Flame City sa dami ng kanilang mga kaaway. Umalis siya at nag-iwan lamang ng ilang habilin bago siya magtungo sa kanyang silid at muling amang ensayo. Habang nasa loob ng silid si Li Yun ay inaalala niya ang mga bagay patungkol sa five-line tripod, kung saan hindi ito kasama sa mga nilikha niyang labis niyang pinahalagahan dahil ginawa niya lamang ito noon para ibigay na regalo sa iba, hindi niya lubos akalain na darating ang panahon at babalik ito sa kanya. Si Leon Shao ay nanghihinayang dahil kung alam niya lang na mapapasa kamay niya ulit ang tripod ay nilagyan na sana niya ito ng malalakas na array formation noon pa. Ang five-line tripod ay isa sa mga nilikha niyang artifact na magagamit sa maraming bagay kagaya ng pangdepensa, pang-atake at ang pang-refine ng pills. Ang lakas ng 5-Line Tripod ay aabot sa tugatog ng Martial King Realm o mas malakas kay Commander Shaw kung ito ay magagamit ng buong lakas subalit sa kasalukuyan ay limitado lamang ang lakas na magagamit niya rito dahil mababa pa ang kanyang level. Sa harap ng Martial Flame City Residence ay nagtipon ng maraming mga Martial Artist para mag-apply sa Martial Flame City. Ang ilan ay naiinip na dahil nagpunta sila ng maaga subalit walang nag-aasikaso sa kanila. Ilang sandali lamang ay dumating si Li Chang Feng sakay ng Thunder Beast para ipaalam sa mga martial artist na manahimik sila at huwag magkagulo dahil ang kanyang anak na City Lord ay natutulog pa. Ang iba ay nagdududa na dahil tirik na ang araw subalit tulog pa rin ito, iniisip nila na tila ba pinaglalaroan sila ni Li Yun Xiao. Maya-maya lamang ay lumabas si Lee Yun Shao sa gitna ng Akumos iyon at sinabing kung nais nilang mag-apply sa Marshall Flame City bilang martial artist ay kailangan nilang sumunod sa mga patakaran nito. Pinagdiinan niya na ang nais niya ay ang mga sumusunod hindi ang mga mahilig magsarili ng desisyon. Inutusan niya ang magkapatid na Meng Wu at Meng Bai para sa magbantay ng mga nais magpapalista. Dagdag pa ni Lee Yun Shao na ang mga Sisingit at hindi susunod sa mga patakaran ay hindi matatanggap. Nagsimula na ang mga mag aapply apply at isa-isa silang tinignan ni Li Yunxiao. Ang unang aplikante na nagpalista ay isang 3-star Great Martial Master, nagulat ito dahil sa isang tingin lang ay nakita agad ni Li Yunxiao ang kanyang cultivation level. Nagtungo na ito kay Meng Wu para kunin ang kanyang gantimpala at laking gulat nito nang makita na totoo ang mga sinabi ni Meng Wu sa auction house at kumplito ang lahat sa loob ng lagayan. Ang lahat ay nag-iisip kung paano nila Li Yun Xiao babantayan ang lahat ng mag-a-apply sa kanila na tatakas matapos makakuha ng kanilang reward. Lingid sa kanilang kaalaman bagamat malawak ang Marshall Flame City ay malabo silang makatakas dito dahil ang Universal Detect ni Liyun Shao ay kayang sakupin ang buong lungsod. Sa Tianyuan Commerce Branch Guild Building ay nag-uusap sila Old Yu at Ding Linger sa mga ingredients na gustong bilhin ni Liyun Shao. Si Old Yu ay nag-aalala na maluluji sila ng gusto sa ginagawa ni Liyun Shao na pagbili ng maraming Zuan weapon at mga pills sa kanila. Nagwika naman si Ding Linger na hindi na sila maaring umatras pa dahil nabigyan na nila si Leon Shao ng isandaan na fourth tier items at marami pang iba na tiyak nilang ikakalugi nila kung magkataon na hindi nila susuportahan si Leon Shao hanggang dulo. Dagdag pa niya na hindi naman sila talo dahil ang lahat ng binibili Leon Shao ngayon sa kanila ay binabayaran sa mas mataas na halaga. Malakas naman ang tiwala ni Ding Linger kay Li Yun Shao, bukod pa dyan ay nakarating na rin sa kanila ang balita patungkol sa napaslang na isang Martial Grandmaster at dalawang Martial King ng Zhou Family. Bagamat hindi patukoy kung sino ang may gawa at hindi pero ito nakakarating sa Dust Flame Empire ay malakas ang pananalig niya na si Li Shao ay may koneksyon dito. Ipinagutos ni Ding Linger na ibigay ang buong suporta sa Martial Flame City at huwag pagantayin sila Li Yun Shao sa pag-deliver ng mga items. Si Meng Wu ay nagtungo kay Li Yun Shao para ibalita na nakapag-recruit sila sa unang araw ng tatlundaan na martial artist at dalawa dito ay martial lord subalit sa gaganaping recruitment bukas ay kapos na sila sa mga ipapamahaging reward. Sinabihan naman niya si Meng Wu na huwag nang mag-alala dahil sumulat na siya sa Thousand Treasure Auction at Chan Commerce Guild patungkol sa nga items at nakakasigurado siya na darating na ito bukas. Habang nakikipag-usap si Li Yun Xiao ay naramdaman niya ang presensya ni Elder Yin kaya tinawag niya ito para pumasok sa loob. Namangha naman si Elder Yin sa kanya dahil na-detect niya agad siya na maging si Commander Xiao ay hindi ito kayang gawin. Sa pagpasok ni Elder Yin ay laking gulat niya nang makita niya ang five-line tripod na ginagamit ni Li Yun Xiao. Sinabihan siya ni Li Yun Xiao na wala siyang dapat ipag-alala dahil maliit na bagay lang ito. Batid ni Elder Yin na plano talagang ipakita ni Li Yun Shao sa kanya ang tripod para ipagbigay alam sa kanya na siya ang pumaslang sa miyembro ng Joe family. At kung malalaman ng iba na sinusuportahan niya si Li Yun Shao sa pamamagitan ng pagsupply ng mga items ay iispi ng lahat na kasabwat si Elder Yin ni Li Yun Shao. Tinanong ni Li Yun Shao si Elder Yin kung bakit ito natatakot sa Dust Flame Empire kung kabilang naman siya sa Thousand Treasure Tower na may lakas na kayang tap lang ang Dust Flame Empire. Sumagot si Elder Yin na ang kanyang impluensya sa Thousand Treasure Tower ay hindi pa kalakas, at hindi kayang tumbasan ang puwersa ng Dust Flame Empire Royalty, at kung magkataon na magtapang ang Dust Flame Empire at atakihin ang kanilang branch ay hindi niya alam kung paano ito ipapaliwanag sa kanyang mga superiors. Sumagot si Li Yun na sa panahon ng Kagipitan ay tumawag lamang siya kay Yuanbo at gamitin ang kanyang pangalan at tiyak na hindi siya mapapag-alitan bagkus ay maari pa siyang ma-promote. Sa pag-uusapan nila ni Elder Yin ay naramdaman ni Li Yun Xiao ang mga tunga takas na nag-apply. Niyaya niya si Elder Yin kung nais niya bang maglakad-lakad sa labas na agad naman itong sumama. Sa malaking bakod ng Marshall Flame City ay isa-isang nagsitalunan ang mga nais tumakas. Ang ilan pa rito ay sobrang saya sa kanilang mga nakuha at iniisip na tanga-tanga ang City Lord dahil madali lang silang nakatakas. Sa kanilang pag-uusap ay hindi nila namalayan na nasa gitna na pala nila si Liyun Shao. Nang malaman nito ng mga tumakas ay agad silang nagsital unan palayo. Binigyan sila ng matalim na titig ni Liyun Shao at sinabing magagamit lamang nila ang kanilang mga nakuha kung sila'y mananatiling buhay. Mayabang na pinapaalis nila si Li Yun Shao dahil sa pagkakaalam nila ay mag-isa lamang ito at lagpas naman sila sa apat na po na martial artist na may kasama pang isang martial lord. Dahil hindi nagpatinag si Li Yun Shao ay umatake ang lahat ng martial artist at sabay-sabay itong sumugod kay Li Yun Shao. Si Li Yun Shao ay nagpanggap na kinakailangan ng tulong at sumigaw sa pangalan ni Elder Yin ng Saklolo. Sa mga puntong ito ay napagtanto ni Elder Yin na kaya siya niyaya ni Li Yun Shao sa labas ay para labanan ang mga martial artist at ipamukas sa mga makakakita nito na si Elder Yin ay kakampi ng Martial Flame City. Wala nang nagawa si Elder Yin kundi magpabitag sa ginawang plano ni Li Yun Shao kaya tumalon siya sa mga martial artist na agad naman siyang kinilala ng mga ito. Ang mga martial artist ay nagsimula ng isipin na si Elder Yin ng Thousand Treasure Auction ay ang backer ni Li Yun Shao. Sa isip-isip ni Elder Yin ay malaking gulo ang kanyang kasasangkutan kapag nalaman ito ng Cheng at Zhou family subalit huli na ang lahat dahil nahulog na talaga siya ng tuluyan sa pain na nilatag ni Li Yun Shao. Sa pagnanais niyang makatakas pa rito ay napagdesisyonan ni Elder Yin na paslangin ang lahat ng mga nakakitang martial artist para walang kumalat na balita. Sa isang atake lamang ay agad na napaslang ang lahat ng martial artist na nagtangkang tumakas. Bumalik naman kay Leon Xiao ang mga reward na nakuha kasama ang mga space ring nila. Umalis na agad si Elder Yin sa lugar at nagpalam na si Leon Xiao rito. Sa pag-aakalang palalayain siya ni Leon Xiao ng ganun kadali lamang ay bigla na lamang gumamit si Leon Xiao ng isang teknik kung saan lumakas ang boses nito habang pinasasalamatan niya si Elder Yin sa ginawa nitong tulong. Sa lakas ng boses ni Leon Xiao ay umabot ito sa buong lungsod ng Marshall Flame City. Kinabukasan ay kalat na ang balita na ang Thousand Treasure Tower ang backer ng Martial Flame City kaya ito malakas ang loob at maraming kayamanan. Inaakala pa ng iba na ang Martial Flame City ay ang forces na binubuo ng Thousand Treasure Tower para palawakin ang kanilang impluensya. Sa gitna ng kanilang kuro-kuro ay dumating bigla sila Lord Zhang at Lord Xu kasama ang maraming alchemist galing sa Alchemist Guild ng Tian Shui. Ang lahat ay nagulat dahil ang dumating na mga refiners ay sobrang dami, bukod pa dyan na mukha nila ang badge ng dalawa na nasa harapan na isang fourth tier badge. Hindi sila makapaniwala na may dalawang fourth class refiners sa Marshall Flame City dahil ang fourth class refiner ang pinakamataas na level sa bansang Tian Shui. Dahil sa kanilang nakita ay mas lalong nabuo ang kanilang loob na mag-apply sa Marshall Flame City. Sinalubong naman sila ni Li Yun Shao at pinasalamatan sa kanilang pagdalo. Sinabi ni Li Yun Shao na kailangan niya ng maraming pills at suan weapon kaya inaniyayahan niya silang magtungo sa ginawa niyang sariling pill tower na kinopya niya sa Alchemist Association sa Kapitolyo para sa refining. Ang second-class refiners naman ay nagsabing bakit hindi na lamang sila pinag-refine ni Leon Shao sa Alchemist Association Building kung saan maraming kagamitan na mayus at mas advanced kumpara sa simpleng Peel Tower na ginawa ng Marshall Flame City. Sumagot si Liun Shao na ang ginawa niyang Peel Tower ay mas advanced sa Peel Tower ng Capitolio at baka kapag nakita nila ay manatili na sila dito sa Marshall Flame City. Ang mga alchemist ay iisa nang iniisip na ang pill tower na ginawa ni Leon Shao ay inaasahan na nilang hindi magiging maganda dahil binuo lamang ito sa loob ng tatlong araw. Nakarating na sila sa pill tower na binuo ni Leon Shao at sumambulat sa kanila ang mukhang kengkoy na pill tower. Ang lahat ay disappointed sa kanilang mga nakita dahil nag-travel sila ng ilang libong milya para makarating ng mabilis sa Marshall Flame City subalit ganito lamang ang kanilang madadatnan. Isa isa na silang nagsipasok at nang makapasok na sila sa Pill Tower ay laking gulat nila na ang lugar ay may special isolation. Tinanong nila si Leon Xiao kung ito ba ay independent space subalit nakakuha lamang sila ng tawa mula kay Leon Xiao. Lalo pa silang namnaghasa sa kanilang naramdaman dahil bukod sa malaki at malawak dito ay sobrang taas din ng spiritual power dito kumpara sa labas. Manghang -mangha si Lord Zhang dahil ang ganitong bagay ay nababasa niya lamang sa mga alamat. Ipinaliwanag ni Leon Shao na, isa ito sa mga kayang gawin ng kanyang treasure, dagdag pa niya na bukod sa mas mataas ang soul chi dito ay marunding special na power ang lugar na makakatulong sa cultivation ng soul power. Unti-unti nilang naramdaman ang mabilis na pagka-recover ng kanilang soul power kahit nakakapasok pa lamang nila dito. Ilang sanday lamang ay dinala na sila ni Leon Shao sa pinakaloob nito. Isang napakagandang lugar ang kanilang nakita na tila ba hindi makatutuhanan. Ang lugar na ito ay likha mula sa World God Monument kung saan malaya nang nakokontrol ni Leon Xiao ang buong lugar at sa loob nito ay matuturing siyang Diyos dahil siya ang masusunod ng lahat ng bagay at mangyayari sa loob. Ipinakita ni Leon Xiao kung saan ang parte ng Peel Tower na kanyang binuo. Namangha sila sa kanilang nakitang ganda nito dahil ito ay hango sa Tiandang Mountain kung saan binawian ng buhay si Emperor Gu Feiyang. Agad naman namukha ni Lord Zhang ang array sa kanyang harapan na may kakayahang humigop ng enerhiya sa paligid at ipunan sa iisang lugar subalit sa pagkakaalam ni Lord Zhang ay kakailanganin ng 10,000 high tier primary deal stone para mapatakbo ito. Ipinaliwanag ni Leon Shao ang array na ito ay simplified version ng Great Origin Mystic yang array at hindi na kinakailangan pa ng primary deal stones para patakbuhin at ang gampanin nito ay i-absorb ang enerhiya mula sa mga bundok at kapatagan para gamiting enerhiya ng kanyang pressure at mapatakbo ang buong lugar. Pinangalanan nito ni Leon Shao na Square Inch Mountain. Muling namulat sa malaking katutuhanan sila Lords ang pagdating sa Zuan Weapon dahil bukod sa malawak na space ay mayroon pa itong kakayahan na mag-supply ng enerhiya na makakatulong sa refining. Ipinakita rin ni Li Yun Xiao ang nabili niya sa auction na Ancient Array device na magagawang mables ang soul power ng mga refiners. Dagdag pa niya na ang inaabsorb nitong enerhiya ay makakatulong para mapataas ang effectiveness ng pag-refine na lubos na makakatulong para sa mga nagre-refine na madalas mabigo. Ibinigay ni Li Yun ang mga recipe at ingredients kay Lord Zhang at Lord Shu para pangunahan ang mga iba pang refiners. Sa kanilang pag-uusap ay may naramdaman si Li Yun Shao na kakaiba. Inutusan niya si Lord Zhang at Lord Shu na sumunod sa kanya. Ilang sandali lang ay nakarating na sila sa kwebo kung saan naroon si Jim Eng at nakalutang sa ere. Ang lugar kung nasaan si Jim Eng ay ang sentro ng World God Monument kung saan nakadiretsyong nakafocus ang lahat ng enerhiya na lumalabas at pumapasok dito. Ang Absorption Array, Square Inch Mountain at Deep Wood Life stream Grand Array na pundasyon ng World God Monument Energy ay nakasuporta lahat kay Jim Eng para sa mabilis at epektibo nitong recovering. Dagdag pa ni Leon Shaw na kahit manatili si Jim Eng dito ng 10,000 na taon ay manintili pa rin itong buhay sa tulong ng mga ito. pina muna ni Leon Shaw sila Lord Zhang at sinabihan na maghanda kung sakaling kapusin man siya ng stamina ay sila ang papalit sa kanya para ituloy ang kanyang ginagawa. Lumapit na si Leon Shaw kay Jim Eng at lumabas ang wood element sa paligid na nagmarka sa buong katawan ni Jim Eng at kamay ni Leon Shaw. Ipinakain na ni Li Yun Xiao ang nirefine niyang na Six Sunset Gold Peel at pagkatapos nito ay sumulpat ang malaking bulaklak na kumain ng buo kay Jim Eng. Ilang sandali lamang ay lumabas si Jim Eng sa bulaklak na bundat na bundat sa Vitality at nagkaroon na ito ng malay. Inutusan niya si Jim Eng na i-refine ang dalawang enerhiya sa kanyang katawan. Habang inaabsorb ni Jim Eng ang enerhiya ay banibigkasan naman siya nito ng Montreal na makakatulong sa pagangat niya ng level. Narinig at naunawaan ito ng dalawang fourth-tier refiners kaya hindi nila pinalampas ang pagkakataon at sinamantala ang turo. Maya-maya lamang ay bumalik na si Jim Eng sa orihinal nitong anyo at umangat pa ito ng isang level. Maging sila Lord Zhang at Lord Shu ay nakamit rin ang parehas na resulta. Ang dalawang refiners ay umangat sa 4-star Marshall Master at 7-star Marshall Master habang si Jim Eng naman ay naging five star Marshall Lord. Ang tatlo ay buong pusong nagpasalamat kay Li Yun Xiao. Sa masayang kaganapan ay may naramdaman si Li Yun Xiao na pambihirang bisita sa labas. Iniwan ni Li Yun Xiao sila Lord Zhang at Lord Shu habang sinaman niya naman si Jim Eng para salubungin ang bisita sa labas. Ilang sandali lamang ay Nate Laporte na sila sa harap ng residence kung saan nagaganap ang recruitment. Isang martial artist na mukhang pulubi subalit may malakas at nakakatakot na aura ang kanilang nadatnan na nais mag-apply sa Martial Flame City. Si Commander Xiao ay ramdam ang lakas ng martial artist at sa kanyang tantsa ay ka-level niya ito. Subalit kung sila ay maglalaban ay aminado siyang madedehado dito. Habang ang mga kasama ni Yun Xiao ay nag-aalala na baka pinadala ito ng mga kalaban. Si Leon Xiao naman ay binati ito ng maligayang pagdating at malaya siyang makakapasok sa Martial Flame City kung nais niyang mag-apply dahil ang 9-star Martial King ang lubos na kailangan ng Martial Flame City sa kasalukuyan. Ang lahat ng nag-a-apply kasama nito ay namangha dahil may napadpad na malakas na martial artist sa simpleng recruitment ng maliit na lungsod. Nagpakilala ang lalaki na si Manny na isang 9-star Martial King. Nais nitong malaman kung ano kanyang reward at kung nasaan ang City Lord. Nagpakilala si Leon Shao na siya ang City Lord at tinanong kung ano ang nais ni Manny. Sa umpisa ay hindi ito naniwala dahil bata lang si Leon Shao subalit nang makita niya na hindi tumututol ang mga malalakas sa likod ay nagsalita na ito ng kanyang nais. Sinabi niya na kailangan niya ng 4th tier Zuan weapon, 10 5th tier pills at 100,000 high tier primary deal stone. Bagamat sobrang mahal ng hiningi nito, sinabi pere ni Li Yun Shao na handa siyang bayaran ang nais nito at magsabi lamang kung anong pil ang nais niyang mirefine. Nagwika si Manny na nais niya ng sampung lucent limitless pil. Nag-isip naman si Li Yun Shao habang ang mga kasama niya ay walang ideya kung ano ang pil na nabanggit. Nagsalita si Manny na kung hindi nila ito alam ay siguradong alam ito ng Thousand Treasure Tower at kung maibibigay ni Leon Xiao ang Ten Lucent Limitless Peel ay hindi na niya kailangan ng Xuan Weapon sa ka-primary deal stones at agad na siyang sasali sa Marshall Flame City. Sa isip-isip ni Leon Xiao na ang peel na hinihingi ni Manny ay sobrang rare at special at walang masyadong nagre-refine ito dahil limitado ang ataw na gumagamit nito. Dahil hindi ito kayang ibigay ni Li Yun Xiao ay sinubukan na lamang niyang alamin ang ilang impormasyon kay Manny gamit ang Universal Detect. Napansin naman agad ito ni Manny kaya gumawa siya ng barrier palibot sa kanyang katawan. Sa pag-aakalang mahina lamang si Li Yun Xiao ay hindi ito binigyan importansya ni Manny subalit lingid sa kanyang kaalaman ang lakas ng mental power ni Li Yun Xiao kaya sa isang iglap lang ay nabasag ni Li Yun Xiao ang mental defense ni Manny na lubos nitong ikinagulat. Napagtanto ni Manny na si Li Yun Shao ay may mental power na kasing lakas ng fourth tier refiner. Nagsalita si Li Yun Shao na wala siyang lucent limitless pill subalit mayroon siyang inihanda para sa kanya. Nang maranig ito ni Manny ay agad itong tumalikod at tinangka ng umalis subalit nagsalita si Li Yun Shao na bagamat wala siya ng pill ay mayroon naman siya ng kanyang kailangan. Binanggit ni Li Yun Shao ang Moonbreak Scroll Technique at biglang napatigil si Manny at nagkaroon ng matinding reaksyon base sa mukha nito. Abangan sa susunod nating kwento ay malalaman natin kung ano ang binanggit ni Li Yun Shao at kung bakit nagkaroon ng matinding reaksyon si Manny dito. Sa inyong palagay ano kayang magiging reaksyon ng mga commander kapag nakita nila ang loob ng World God Monument? Sa pagpapatuloy ng kwento ay makikita rin natin kung ano ang nirefine ni Liyun Shao na legendary pill dahilan para mapabilis ang pagangat ng level ng lahat ng nasa World God Monument. Sa mga nanonod ng Hunter Hunter ay siguro alam nyo kung ano ang teknik na ito. Sa inyong palagay si Liyun Shao kaya ay anak ni Tatang. Shorot, kung nais mong subibaya ng ating kwento ay e-open mo lang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.